What's up mga master? Welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video vlogs na naman. So wala tayong tutorial ngayon, at no? ta mga ngamusta lang ako kasi matagal-tagal din tayo, hindi nakapag-vlog. So ayun ata na pabisi na naman tayo kasi nga uh, pasukan na naman namin, no. Ta ayan mga master sa mga nagtatanong at sa mga nagtataka at sa mga hindi pa nakakaalam. So nag-aaral po tayo, no, sa kursong Bachelor of Science uh, in Industrial Technology. Major in Automotive So, third year na tayo ngayon okay? So, shout out sa mga automotive dyan uh, Kaya natin to At uh, sa mga nagtatanong nga pala kung uh, ayun kung anong base ko Sa mga tinuturo ko Ayan, at uh, pinaliwanag ko na po At nag-aaral po ako At pinag-aaralan ko po yung mga itinuturo ko Sa aking Youtube Channel So, ayan at, So, yun nga, napabisi tayo Dahil uh, nag-comply tayo ng mga requirements ata uh, konting sharing lang pala. Uh, about don sa mga nakaraang araw dahil busy ako. So nag-renew tayo ng lisensya natin, no. Ta uh, ayun. Napakadali lang naman pala mag-renew. So uh, hindi pala totoo yung uh, sa panahon ngayon mahirap yung pagkuha ng lisensya. So siguro doon lang sa mga uh, kukuha ng panibagong lisensya. Kasi nga uh, kailangan pa ng uh, theoretical and uh, practical driving course to. So napakadali lang noon kung susundin niyo yung procedure at step by step. Ah uh, kasi ganun na talaga yung uh, patakaran ni LTO. So pag mag-a-apply kayo ng student permit, kailangan niyo munang dumaan sa theoretical and practical driving course. So yun lang naman yung mga ang kailangan i-submit and then uh, birth certificate. 'Yan kung valid ID, kung wala kayong valid ID, birth certificate. So yun lang naman then medical Uh, napakadali so huwag kayong matakot at hindi naman nakakatakot uh, kumuha ng uh, license or student permit so kasi ako, uh, nag-renew lang ako mas mabilis yung renew uh, konting sharing lang naman at uh, ayan kung nakikita nyo, nandito tayo sa ating uh, front re, uh, front wheel ng ating Mio Sporty kasi uh, pinalitan natin siya ng gulong no, kasi nga nung nakaraan is uh, flat siya. So, one week or two weeks din yata siyang flat kasi hindi ko siya maasikaso dahil nga uh, na. So, shout out ulit sa mga automotive dyan. At ayan, uh, may konting adjustment akong ginawa. So, kung yun sa nakaraan or yun dati niya before ko pinalitan anong gulong, is medyo malaki. Ngayon, nag-adjust tayo ng uh, maliit. So, nag-low profile tayo, no? Uh, yung una kasi, yung gulong niya dito, yung size ng gulong niya by 14 is 60 by 90. So, yung gulong na yon is makapal pa naman ah uh, which is siya yung nilagay ko sa likod kasi yung sa likod ayun uh, talaga yung napudpod na no. Kasi nga uh, more on load yung likod kasi dun tayo naka at yung bigat. Kaya unang napudpod yung sa likuran compare sa harapan. At uh, yun namang size ng nasa likuran natin is 70 by 90. Then, Ayan, nag-adjust tayo. Ginawa kong 60 yung... 60 by 90 yun sa likod. So, which is sya yung galing dito sa rap And then, uh, bumili ako ng bago. Uh, 50 by 90 naman. So, napakangas din tignan. At, uh, ayan. So, lowered siya no. Napakangas tignan. Sa mga mailig mag-forma dyan. Ayan, konting suggestion lang. Nga pala, yung brand ng gulong ko is quick. So matagal ko nang gamit niya no since nagumpisa akong magka Mio, magka motor. So yan na talaga yung uh, pinalit ko. Uh, proven and tested naman. So budget mill lang siya, hindi siya tulad ng iba. Na uh, pricey and then so same quality lang naman sila nito. Ayan, uh, so back naman, quick. At uh, ayan, konting sharing lang. At wait lang, may ipapakita ko sa inyo. At uh, ayan dahil nga napabisi tayo So sa mga nakarang araw syempre uh, Umorder tayo ng uh, Mga parts at piyasa sa Shopee no? So hinihintay ko pa yung iba Para makapag tutorial na ulit tayo Then ayan ito na nga yung isa So dumating na yung ating uh, Timer delay or single channel relay So Ayan uh, I-install natin to no Sa mga may idea na about dito So Ayan, uh, congrats dahil nag uh, nagigets or naiintindihan niyo na yung uh, mga ganitong relay. So ito, gagamitin natin to uh, bilang uh, gagawin natin uh, auto start key yung ating uh, Mio Sporty. So ituturo natin 'yan uh, sa susunod na vlog. And then uh, nag-order nga pala ako ng parts and then a uh, gaskets, a uh, harness. So kung nakikita nyo yon may nakabalot tayong motor doon. So, semi-automatic siya, no? And then, na-stack na siya. Na at uh, pinagsisira ng aso namin yung kanyang wirings. Ayan, at ituturo natin siya dyan. So, syempre, pati yung bulb niya, valve uh, clearance. So, bubuksan natin yan, ibababa natin. Kung bagay, re-refresh natin siya. Para naman na uh, hindi lang tayo nakapokus more on sa wiring. So, syempre, mechanical din tayo. At uh, syempre, bago yon hintayin muna natin yung gamit at uh, So, susunod ay uh, may na natin 'yon. So ayan, at dahil iniintay pa natin, so focus muna tayo dito sa ating uh, single channel relay no. So ito uh, magkikita nyo dito. Mo order naman to sa Shopee. So kadalasan ito yung ginagamit sa mga kotse no, which is uh, sa mga sasakyan. Uh, pag inon mo yung susi, start na agad yung sasakyan. So wala nang push start. Although may mga bagong features na ngayon na push start na rin yung mga sasakyan. Pero ito yung gamit nila dati. Which is i-apply naman natin siya sa ating Mio Sporty. So sana uh, magustuhan nyo at uh, abangan na lang natin yung uh, vlog na yon. So ayan. ta dito na lang. Uh, Nga-umosdal na lang naman ako. So sana safe kayo at nasa mabuting kalagayan kayo.